What is up guys? Pupunta tayo sa Love Mountain dito sa Kaohsiung. Tara, malapit yun sa malapit yun sa pier. Samahan nyo muli kami. Ito muli ang inyong MotoVlogger dito sa Taiwan, JorMak Vlogs at your service. Let's go. What is up guys? Malapit na tayo sa ating destination. Let's go. Lapit na tayo. Ito na, pataas na. Hi. Let's go. Nandito na tayo guys. Ayun oh. Wow. Parang Tagaytay, ha? Parang Tagaytay dito guys. Tignan nyo. Magandang view. My appetite, don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Some kind of butterfly, baby, you give me midnight. You whip up my appetite, don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. Ganda no? Iba rin. Ayan, oh. Kung gusto nyo makita yung view ng Sijin sa taas, ayan. Ayan, yan kayo magpunta. Dito kayo magpunta. Ayun yung pier, oh. Wow, tindahan dito. Kainan. Dito tayo, picture. Wala. Picture muna tayo. Kaway. Dito tayo. Ay, nakakapagod. Wow. Wow.
Dito tayo mag-picture. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, Ganda rito guys, no? Ano? Wow! Wow! Sunset. Ayun, no? Sunset. Sunset. Ito na yung love. Yun. Yung mga tropang Tropang unggoy. Yung tropang unggoy. Ano yung love? Nandun sila sa taas. Yung mga tao. Ikot-ikot lang tayo. Ayun, no? Love. Love Mountain. Ah. Galing. Ganda. Ayan na, may ilaw na. May ilaw na guys. Tingnan natin yung view dun sa taas. Dun. Punta tayo. Tingnan natin. Let's go. Oh. Grabe. Grabe ang view dito. Ano? Ganda dito, no? Ayan, no? Nakaka-relax. Ayan, no? Ba? Oh, dito yan sa Kaohsiung. Tara na. Hindi na kayo dito. Ayan, no? Grabe. Mamaya iilaw yan. Iilaw yan. Ilaw yan. Tingnan nyo. 3. Countdown tayo. Hindi totoo yan. 3, 2, 1. Damn! Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Madilim na. Madilim na guys. Madilim na guys. Sabi ko sa inyo eh, 3, 2, 1 lang. Didilim na kaagad. Galing ha. Ako pa. Yeah. Let's go. Wow. Ganito ang scenery dito. Yan siya. Ayan. Top view. Siguro nasa kalahati na kami nung kan. Kalahati na kami noon yung building na yan. Yan. Alam ko 81 floor yan eh. 81 floor yan, di ba? 85 pala yan. Ayan, kalahati na kami dyan. Hi! Pauwi na rin kami guys. Let's go. Ito na yung tsura nung love kwan. Chenilin, Kemelin. Ayan tsura niya. Kung may ilaw na. Ayan. Let's go. That is for our video for this episode guys. Kung bago pa lang kayo dito sa channel to, please like, share, and subscribe para dire-diretso pa tayo sa paggawa. Let's go. Peace up. See you on our next vlog.